Narito ang summary ng lahat ng rules tungkol sa tamang paggamit ng mga prepositions of time na in, on, at. Unahin natin ang in. Ang in ay ginagamit para sa parts of the day o yung mga bahagi ng isang buong araw tulad ng in the morning, meaning sa umaga, in the afternoon, sa hapon, at in the evening o sa gabi. In din ang ginagamit sa mga buwan at linggo. Halimbawa, in June, in July, in August. Ang katumbas ng mga ito sa Tagalog ay sa Hunyo, sa Hulyo, at sa Agosto. Kung gusto mo namang sabihin na sa loob ng ilang linggo, in a few weeks' time. At kung sa loob ng 2 linggo naman, in 2 weeks' time. Preposition in din ang ginagamit sa mga taon. Halimbawa, in 1975, in 2022. Ganon din sa dekada tulad ng in the 80s, in the 70s, in the 90s. In din ang ginagamit sa siglo o century katulad ng in the 1900s o kaya ay in the 19th century. In din ang preposition kapag tagal o haba ng panahon ng sasabihin mo, like in 15 minutes o sa loob ng 15 minuto. In 2 hours, sa loob ng 2 oras. O kaya in 6 months, sa loob ng 6 na buwan. Ginagamit din ang in sa mga periods of time kagaya ng in the past, meaning sa nakaraan o sa nakalipas na panahon. O kaya naman ay in the future, sa hinaharap. In din ang tamang preposition para sa mga panahon o season, katulad ng in winter or in the winter, in spring, in summer o sa tag-araw o tag-init, at saka in fall or in autumn sa taglagas. Pag-aralan naman natin ngayon ang preposition of time na on. Una, ginagamit ito sa mga eksaktong date o petsa, tulad ng on June 19, meaning sa June 19. On July 3, 1975. On December 31, 2022. On din ang ginagamit kapag mga araw sa isang linggo o days of the week tulad ng on Monday, meaning sa Lunes, on Wednesday, sa Miyerkules, at on Sunday morning, sa linggo ng umaga. At dahil part din ng isang linggo ang weekend, on din ang dapat gamitin, on the weekend, meaning sa weekend o sa katapusan ng linggo. On din ang ginagamit kapag araw sa isang buwan o days of the month ang gusto mong sabihin. Halimbawa, on the first day of May, meaning sa ika-1 ng Mayo o sa unang araw ng Mayo. On the 4th of July, sa ika-4 ng Hulyo. At on the 2nd of January, sa ika-2 araw ng Enero. Sa mga okasyon naman, on din ang preposition na dapat gamitin. Halimbawa, on my birthday, meaning sa aking kaarawan. On her wedding, sa kasal niya. At on your anniversary, sa anniversary mo. On din ang ginagamit sa lahat ng holiday o pista opisyal na may salitang
day. Tulad ng on Christmas Day, meaning sa Pasko. On Valentine's Day, sa Valentine's Day. On Easter Sunday, sa Linggo ng Pagkabuhay, o kaya ay on a bank holiday. Pag-aralan naman natin ang preposition of time na at. Ginagamit ito para sa mga specific na oras tulad ng at 8 o'clock, meaning ng alas 8. At 10 a.m., ng alas 10 ng umaga. At 6:30 p.m., ng alas 6:30 ng gabi. At lunchtime, kahulugan, sa tanghali o ng tanghali. At night, sa gabi o ng gabi. At midnight, ng hating gabi. At sunset, sa paglubog ng araw o kaya ay sa takip silim. At sunrise, sa bukang liwayway o pagsikat ng araw. At dawn, sa madaling araw o ng madaling araw. Ang ibang pagkakataon kung saan ginagamit ang at bilang preposition of time ay at present, meaning sa ngayon. At this time, sa mga oras na ito o sa panahong ito. At the moment, sa oras na ito. At the same time, sa parehong oras o sa parehong pagkakataon. Ang at ay ginagamit din sa mga holidays o pista opisyal na walang salitang day, gaya ng at Christmas, meaning sa Pasko. Pero kung ang gusto mong sabihin ay sa araw ng Pasko, ang tamang preposition ay on tulad ng pinag-aralan natin kanina. On Christmas Day. Pero pag sinabi mong sa Pasko, at Christmas. At Christmas. Next example, at Easter. Sa Pasko ng Pagkabuhay. Pero kung sa Easter Sunday ang gusto mong sabihin, on Easter Sunday dapat kasi nga may salitang day. May exception sa rule na to, ang New Year's Eve. Kahit walang salitang day ito, hindi tamang sabihin na at New Year's Eve, kundi on New Year's Eve. On New Year's Eve. Bilang panghuli, tandaan na hindi ginagamit ang in, on, at bago sa mga salitang last, next, this, at every. For example, I'll see you next Friday. Baka pag nakita mo yung Friday, isipin mo agad dapat may on next Friday. Hindi. Dahil nga sa salitang next, hindi na kailangan ng preposition na on. Diretso na. I'll see you next Friday. Magkita tayo sa susunod na Biyernes. Next example, they got married last March. Dahil merong word na last bago yung March, hindi na kailangan ng in. They got married last March. Nagpakasal sila noong Marso. Ito na yung huling example natin. We have a meeting this afternoon. Dahil merong salitang this, hindi na kailangan ng preposition na at. We have a meeting this afternoon. May meeting tayo ngayong hapon o mamayang hapon. Kung nagustuhan mo ang video na to, palike naman at pa-share. Pa-subscribe na rin kung hindi pa. Thank you for watching!